Tararat, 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 tatatat. Kumusta? Maray. Dito tayo sa Tagalog pa ba yung salita? Hindi pa naman nababago. Alam po, mga parang Jason na nga tayo sa Ubay project ngayon. Kahapon di ako nakapunta rito. Nagbilad muna ako nung palay dun sa bahay. Hindi ko nga napagiling kasi sarado na yung gilingan. Siguro baka mamaya pag uwi ko, kung bukas pa, umaga makauwi. Yan. At yung gagawin ko ngayon ito, magpantay-pantay bahagya, pantay-pantay ng lupa. Siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta, nanonood sa mga vlog namin, mga video. Yung mga sponsor po, mga butihin natin mga sponsor na nagbibigay ng pagpagawa nito sa bahay na to. Alright. Dubo. Umugto pala yung italin talaga. Perfect. Mga maribilat to. Bro, yung maray, uminto magpapalala. Talaga. Ibang tama na rin. Saan pa? Pero sige, gano'n. Puti. Ano pa rin ako. Kaya iba mag-basket yun. Ano yung sintong naman. Basket. Kana. Dali pa lang, nag-game na. Halo ka, Joel? Halo. Okay na, dito mo abot mo lang ako. Ano po na yun?
Ayos! Lagyan mo rin ang mama para matiyak ang mga pula-pula. Alright. Hello! Amo na talaga si Tilo. Ako na signature. Ha? Ako na signature si Tilo. Ako na signature. Diyan kasi sikat lo. Tignan mo. Oh. May signature ka na eh.
Bay, atop na! Ha? Bay, atop na! Bay, atop na! So? Sorry. Ah. One first? Parang... Ha? Lo, pinakal mo kayo ng ilang ano? Ay, ilang ito? Kaya lang kanina. Yung ilang buhangin. Isa lang daw? Dalawat kalate na po! So, dalawat kalate pala. Ito. Ika na tabi kay Joel. Buo naman eh. Nabuo na. Right. Yung mga parang Jason, bali tapos lang nga tayo dito na ano. Tapos na tayo magpantay-pantay. At kung ano na lang to, lalatagan na lang to ng mga buhangin, graba bago ilatag yung bakal dito sa pag-floor. Yun. Pantay na. Pantay na dito sa loob. At nakabalik na ako dito sa Papaya Project. Kasi kahapon may tinapos muna ako dun sa bahay na ginawa. At mamaya pa daw. Yan. Hanggat may gawa dito, hanggat di pa kami bumabalik dun sa Maynila, dito muna, pasok muna ako dito. At yun nga, nagawa ko yung mga gawain dun sa bahay, yung tindahan namin, lalagyan namin ng laman ulit para may libangan si Mrs. doon. Hindi lang, kasi pag walang paninda, lagi siyang nasa loob ng bahay. Nasabi ko, lagyan ko para malibang siya. Dumiskarte ko ng panlagay ng grocery. Amoy! Nasabi ko sa kanya kanina, bago pasok muna ako kasi anong picture na wala pa, hindi kailangan kong kumita. So, hindi lang yung dun sa tindahan kasi mahina naman yung kitaan ngayon sa tindahan. Kilo. Tak. Itak-tak mo. Tak mo. Yak. Itak-tak. Tak mo. Itak-tak mo. Tak mo. Tak. Amoy. Yan. Po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat ulit. At lagi kami magpapasalamat, walang sawang pasasalamat sa lahat ng mga sponsors, lalo na sa mga nagbibigay ng mga Papaya Project kay Kuya Noli at yung mga pa-foods sa amin. Maraming salamat sa inyo. At napakalaking tulong po nun sa amin na nagtatrabaho. Yun. Thank you. At sana huwag kayong sawang tumulong at sana marami pang mga blessing din ang dumating sa inyo. Yan. Ayan po. Bye-bye. I love you all. Ingat tayo palagi. Kasi lalo na yung mga naapektuhan ng giyera ngayon dyan sa ibang bansa. Ayan. Bye-bye. Love you all.